Lodylicious and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes, mga boss, for today's video and makikiuso tayo kay Miss Letisha Velasco. Yes, robot, ganon. Nakita ko kasi yung vlog niya. Kagabi ba yun? Kagabi, yes. Napanood ko and super ganda. Siyempre, hindi ko naman siya magagaya ng bonggang-bongga. So, ito lang gagayahin ko. Napakaganda yung ginawa ni Miss Letisha kagabi. So, panoorin nyo lang yung kanyang vlog sa kanyang channel. Ilalagay ko na yung link sa description box. Ang gagawin natin ngayon mga boss ay ito. Yes, nakikita nyo ba? Yes. This is made by Miss Catie Creations. Yes. Check nyo na lang po yung channel niya. Ilalagay ko din po sa baba yung kanyang description box. Ilalagay ko din po sa baba sa description box yung channel niya. So, no more HS. Let's start. Inabunan ng maulan at malakas. Good!
And that's it for today's video. But yes, finally, or yung happened to me. Finally, natapos din natin ang ating robot makeup transformation for today. Yes. Inspired by Catie Creations. Yes, mga boss! I hope you like this video. And shout out nga pala kay Miss
Tito. Yan, my friend. Shoutout sa'yo. Nagpapa-shoutout siya. Kung gusto niyo pong ma-shoutout, comment lang po kayo down below. And for more makeup tutorials, transformation, and challenges, please comment lang po kayo down below at gagawin po natin yan kahit gano'n pa yan kahirap. Yes! And shoutout pala sa aking idol, Miss Letisha Velasco. Hello! Sana mapansin mo ako! And that's it for today's video, boss. I hope you like this video. Don't forget to please like, share, and subscribe to my channel. And please click the notification bell for more video updates. Until next time, mga boss!